So, maayong buntag, Luzon, Visayas, and Mindanao again. Welcome no sa atuang channel no. So, karon maghatag kog combinations guide karong adlaw mga kaibigan no. Para natay guide karong adlaw 3D Lotto sa pang steel mga kaibigan. Okay? So, di lang ko rin dugayon mga kaibigan no kay gikan pa sa ko duty panggabi and duty na pug unya para sa katnasa ko'y saktong pahuway mga kaibigan. Okay? So again, congratulations sa to ang previous angle guide and sa to ang guides no. So grabe lang ang 856 no na bidding, grabe muy nananaig mga kaibigan no. So kaduha nibalik ang ato ang tawag nini bidding dahil sa kauluhan mga kaibigan no. So nag-slide ta nga to ang 675 gi-slide mga kaibigan no. So karon mo ni atong guide 758, 852 and 715 at saka 860. Okay? So ang pinaka best na ako na angle guide mga kaibigan is kining 758. Okay? 758 with slide combinations ni 9. Kini. No? So, muna akong best combinations with slide 759. Okay? So, sa 852 watay slide combinations ani mga kaibigan and kining 715 no? Natay slide ni 715. So, si 5 himuon taning 0 no sa ganahan lang mag-slide anin sa combinations. Okay, 710 and kini 6860 watay slide ani mga kaibigan. Okay, so again mo to ato ang combinations no. Hearing combinations karong adlaw no. So sa ganan mag-slide sa tong combinations labi na naay po hinatag silang mga computers mga kaibigan no. So mo ni ang atuang guides no karong adlaw mga kaibigan no. So pwede nyo slidean, pwede sa inyo ligasan or depende nyo basta money ang atuang combinations guide mga kaibigan no. So katong 758, 852, 715 and 860 mga kaibigan. Okay? So maghatag sa likog possible no eskalera sa mga nangayog eskalera nato din mga kaibigan. So natay nindot no, nindot na eskalera sud sa guides nato karon no. So morning 6, 7, 5 at saka 8, 7, 9. So muni akong eskalera karong adlaw mga kaibigan no. 879 and 675 sa ganahan lang mo ni atong nindot no, nindot karon na eskalera. And sa double no, double na to mga kaibigan no. Usara atong nakuha which is 866. Okay, sa nangitan lang og double na tay 866 mga kaibigan. Okay? So again, ato sang i-congrats no ato ang monthly angle guide no. Dikit kayo ang resulta gahapon mga kaibigan. Usab ang ato ang gihatag na every draw angle guide no, ang 5 ug ang 1 no. So gihapon mga kaibigan. Okay, atong activity guide karon mga kaibigan is 7 and 8 no. 7 and 8 ato ang activity guide karon no. Bantayan ninyo every draws no, 7 and 8 ta mga kaibigan. Okay, so kana lang, good luck and balik ta update ugma mga kaibigan unsay dagan sa ang hearing combinations para sa na natay update no. Hopefully mga kaibigan no molusot ta pa itong gihatag na combinations basta unta nilang gyud bidding sa luhan mga kaibigan. Okay, so good luck and keep safe kay always no mga kaibigan. By the way, ato ang all draw angle guide saka every draw
humanaha uploaded na sa tuwang channel karon mga kaibigan.